Ito ang proseso ng paggawa ng banana chips. At dalawang dalaga ang ating makakasama, si Ma'am Zeni Abaya at si Ma'am Christy Hakusalem. Si Ma'am Zeni ay siyang Municipal Agricultural Officer. Opo. O. Si Ma'am Christy. Ay siya po yung agricultural technologist ko na in charge sa processing center namin. Ng banana. Ah, wow. uh, so, una, ano bang klase ng saging ang ginagamit sa paggawa ng banana chips? O, kailangan po yung saging ay malusog, maganda at yung matigas. Saba? Opo, matigas na saging na saba na kailangan hilaw pa. Ah, uh, hilaw pa. Opo, okay. uh, hilaw po yung saging. May merong hilaw na mura pa at merong hilaw na medyo magulang na. Ay, ang kailangan po natin dito sa saba na ipaprocess po natin ay yung maniba. Pero hindi pa po siya yung yellowish, kundi okay. yung pale pa siya ang kulay. Okay. Kasi kung medyo mura pa, eh, baka mapait at hindi ba? Siya, madaling, madaling maputol. Ah, okay. So, yung malapit na mahinog. Katamtaman lang po siya. Pakidescribe niyo nga, Ma'am Christy, kung ano ang buong proseso ng paggawa. Ay, una po, di, pag mayroon na po tayong mga saging, babalatan po natin yun dito sa area namin na yan. Tapos, ipapunta na po natin dun sa Uh, cooking area. Magpapainit po kami ng mantika, mainit na mainit sa kapo namin. Hihiwae po ng maninipis. Okay. Doon na po maluluto na po siya in 5 minutes lang po. Ano ang ginagamit na panghiwa? Yung may slicer po kaming nabibili. Ah, slicer. Oh. Ito'y karaniwang slicer na kakabit ng gadgaran. Opo, marami pong klase yung slicer na yung May juicer, na bibili ah, po sa isang department store. Kaya doon pinararaan, kinukuskus doon, kaya manipis na manipis Opo, ang um, uh, slices. Ang labas po niya manipis Ayan, po. Okay. Di, pwede naman po siyang may makapal, kaya lang tinitimpla po lang namin siya. May ah, adjusted. -adjusted ah, may adjuster. Na okay. Mm -hmm. aha. Okay, uh -huh. Uh, so you uh, and i pumapatak sa sa kumukulong mantika. Ba hindi ba baka matalsik ang mantika? Hindi naman mantika. po, hindi po. Hindi po. <laughs> na okay, pagkatapos uh, po nun, na oh, pagkatapos po noon, na noon. Oho, lulutang ilang, na po ilang siya. Ilang segundo? Ilang Mga minuto? Mga 5 minuto lang po. Pwede na. Okay na siya so, dahil manipis na oh, manipis na po siya. Aahunin ah, na po siya, ililipat na sa ibang lalagyan. And then, and then uh, may mixture pong tubig, uh, ilang tubig sa matamis lang po 'yun. Tatantyahin lang po kasi ayaw po nung iba nang matamis. Okay. ididip po namin, ipinrito namin mm -hmm. saging, yung first oh, oh. frying namin tapos patitiktikan ulit Gano po pa namin na ay basta po, saglit lang po okay. siya halos binuhos oh. lang po namin may gamit kayo nung salaan o something sieve na no para pa sa Ayan, okay. Tapos, dip Meron po. Tapos, pagka na-dip na po namin siya at nawala ng tubig, okay. may isa po ling kaming kawa, ibubuhos na po namin siya roon ulit. Dalawang doon frying, na po. Opo. Oh, imantiga pa rin? Imantiga pa oh. rin po. Ah. O, mga gaano katagal doon sa Ay, bali pangatlong silid? Hindi po, pangalawa lang Pangalawang luto. Pangalawang luto lang po, luto. Lang oh, po yun. Okay. Pagtapos po noon, ala na, magre-repack na po kami. Ah, ire-repack mm. na yun. I-air-dry right. lang po namin siya. Madali lang po, pasatwag po yung kasi po, pag inilagay siya sa plastic ng mainit, eh, magmabasa po siya lalambot. Ah, oh. kailangang palutungin na oh, maging po. malutong. dapat po oh, malutong para siya. para crispy. Opo. Oh, oh. uh -huh. oh, Opo. Yun naman ang paliwanag ni Aling Crispy. Opo. <laughs> <laughs> uh -huh. Ay, saan naman dinadala ito at sinong bumibili? Ay, marami po namimili dito. May pinagbabagsakan po sa Bulacan. Uh, dito po sa local market lang po, sa school, sa palengke. Oh. Okay. Mar may mga bumibili po. Saka po, yung mga dumada yung mga bisita namin dito oh. na punta dito. Namimili din po. Magkano po natin. isang pakete? Nung hindi pa po, po mahal ang saging, yung pong 100 grams namin ay pumapatak lang ng 20, 25. Oh, ngayon yan. po, din na namin pwedeng ibenta dahil ang mahal na po ng saging ngayon dito. Mahal na ang saging. Dito sa inyo, mm -hmm. magkano ang isang karaniwang yung, yung isang, pong isang bunga? Yung isang pong pirasong yun. Oo. Bali, ang bili na po namin ngayon, 175 to 175. 25. Oh, may 2 pesos pa po yung malalaki. Ay, sa Maynila, mga 4 apat na piso na yun. Ay, yun po, ganun. <laughs> Kaya yun. po, medyo mamahal ngayon. Yung pong 1 kilo po namin ngayon, pumapatak na ng 200. Tapos, ilan ang gumagawa na inyong mga manggagawa? Apat po, sila puro babae. babae. Mm, uh oh, parang... kasi po, dinadala na lang naman dito yung sa ah, yung mga yung naghahakot na yun, hindi kasama sa JO Hindi po, po namin nakasamahan Ayun, dito. oo. Oh, kasama oh. po lang namin dito sa trabaho. Okay. Uh, Ma'am Seny uh, paano, paano natutulungan? ang ibang mga kababayan natin dito sa proseso na ito. Paano sila nagdaragdag ng kita? Yan po yung pagkakataon ng ating mga nanay na magkaroon po ng trabaho at nang madagdagan po yung kanilang mga kita, nang matulungan po yung mga asa-asawa na Manila sa kanilang mga pamilya. Ito ba ang centralized na gawaan ng banana chips? Meron bang mga gumagawa rin sa kanilang, kanilang bahay? Marami pong gumagawa sa kanilang bahay. Ito po ay sa Matawe, sa Ibuna, at saka sa Umiray na po. Ang association po ay yung Umiray at ang Matawe. Sila po ang talagang maraming mga deliveries. Sila po maraming gawa. And then, dahil sa um, ito yung uh, produkto ng mga magsasaka, hmm. so sa halip na saging na hilaw, o kaya even hinog, ay mas uh, magaan na dalhin at mas dagdag na kita. Opo, kasi nga po, So, pagka-process na siya, siyempre, value adding yun eh, tumataas po talaga ang presyo niya. O, so, siyempre, pag tumaas ang presyo, di mas mataas ang kita ng ating mga magsasaka. At mas masarap. <laughs> okay. Correct. Mas masarap po dahil Kano medyo may sugar na. Magkano naman binibenta ngayon yung mga na-process na? Hmm. Meron po tayo, ang packing namin ay mga 5 pesos, may 10 pesos, may 25, tapos 35 po. Yung pong isang kilo namin, bali 2, 200 pesos po per kilo ngayon. Yung 1 kilo na chips, mga ilang kilo o ilang, saging. gaano karaming saging ang gagamit? 24 pieces pong balat na, papatak po yun ng 375 grams. Pag-process na po. Ilan uling uh, piraso yun? 24 po. Yung katamtaman 24. lang po ang laki nun. No? So, para maging ano yung mga 70 saging, para maging 1 kilo? Eh, Opo. Oh And then, magkano mapapagbilhan sa 70 do sa 1 kilo hmm. na yun Mind ng 200 chips? 200 po. 200. per kilo. Pitumpong saging times 170 naman kung dito binibili, oh, ay di mga 130, oh, nagiging 300 wow. okay. something. Pero may gamit kayo mantika at saka may gamit okay. na... Apoy. Apoy. Yeah. At saka yung labor. Oo po. Oh, eh, kumikita pa rin? Oo oh, po, kahit pa paano, okay. natulungan pa rin po namin okay. yung mga nanay.